Yan guys, kukulang ko muna sila ngayon sa pahamugan, talaan, salmon, baby salmon na yung nagbalat na salmon yan, nagbibinata kumbaga. Salmon, ayan, bilangin natin 1 2 3 4 5 6. Ayan. Itong isa, dalawa, tatlo, apat, walang laman. Ayan, hindi pa ayos kasi gagagawa lang. Yan, 6 na spider ang aking papahamugan ngayon. At yung mga iba kong gagamba galing Bicol parating na. Hintayin nyo at hintayin nyo rin at mamimigay tayo ng mga gagamba sa mga subscribers natin. Kaya mag like and mag subscribe lang, baka kayo mapili kong bigyan. Yan yung talaan. Yan yung nilabang ko kanina. Ang kalaban niya ay eto. Sana maging perfect itong ginawa kong lagayan ng aking lagayan ng salmon ko. At bukas ko natatapusin yung pinakapintuan niya. Sa ngayon patong muna natin siya. Yan, balik pa rin natin. At gabi na kasi wala na tayong piyesang mabilan, wala nang pandikit. At bibili pa tayo ng materyales para maayos tong pahamugan ko. Pansamantala ito muna. Yan. At iiwan natin to sa may labas. Bukas ng umaga kukuhain na natin to. Mag like and mag subscribe lang sa mga boss, idol. Bago ako dumuti bilang traffic enforcer, bukas kukunin ko na to at kukulang ko na sa kanilang mga selda. Ito ang kanilang mga selda. Mag like and mag subscribe lang. Mamimigay tayo ng salmon at mamimigay din tayo ng mga pitak o lagayan ng gagamba. Yun lang guys, iiwan ko na to sa bubong o terrace na mahamulugan sila na maayos para lumakas-lakas naman. Next video, pitak naman, feeding naman, papakain tayo ng mga gagamba. Thanks and God bless all.